at maminamal ko ito mayo. Praise the Lord bilang pagbigay galang po natin sa banal na salita ng ating mahal na Panginoon na siyang pagkain ng ating kaluluwa. Aking pong binibigyan pong pagkakatos beloved preacher, beloved brother, uh, Perbine Valenzuela. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Bishop po sa tingin ating uh, beloved preacher Jojo Abad. Tayo po mga may dumalangin sa ating malapain ng all gaman ng sa tanahan na sa langit. Sa kabanal-banalangalan sa mong ginong su so Kristo niya kami malapangin, ng papasalamat dahil maayo kang Diyos malapangin, ng walay pagkausap ang imong grasya kanamo na yung presensya ay sumasagana. na only noon linisin mo kami muli patuloy sa oras na ito sandala yung sa mga pagkukula pagpalay mo yung banal na salita namin po mapakinggan mahal na Panginoon sila, kami lubos na no? sa among ginampot yun sa balang pangalan sinasway ang lahat ng mga uriad lang ng kaway kapangyari ang demons of unbelief doubt power of darkness Satan cast out in Jesus name hallelujah praise the Lord hallelujah praise the Lord everybody say praise the Lord puri ang ating mahal. Bagong lahat mga minamahal, atin po muna nga uh, pinapabot ang uh, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdarakila, pagsamba ay para lamang sa ating pong uh, pinakamamahal na piso Kristo. At uh, tayo po'y nagpapaabot po at nagpapa patuloy ng ating dobling paggalang sa ating mahal. ginagalang sa pastor, Will Estrada Almeda, the end-time prophet of God, the man of God. Ganun din po sa kanya po nga, beloved children. Allah bless and the Almeda family. At uh, ataw sa puso po nating inaalaala, magiging ang turo at aral, nating beloved, uh, honorable as pastor, Lina C. Almeda. Og isa ka, maayo og uh, malipayong kagabiihon sa tanang mga anak sa Dios, Everybody, si praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ng ating po nga uh, pinakamamahal na Panginoon. And uh, blessed evening din po, Praise God, sa ating po nga uh, Bila Bida future uh, Preacher, Kuyang Divinyas, kasama po ng buong niya minamahal na pamilya. At tayo po mga minamahal, dadako po sa banal na salita ng ating po nga uh, pinakamamahal na Panginoon na ito nga po'y uh, pagkain ng ating mga kaluluwa, mga minamahal, Praise God, para lumusog ang uh, kaluluwa ng Kristiyano, panampalataya ng Kristiyano, spiritual ng Kristiyano, kinakailangan, kanunay siya, Lagi siyang nga uh, nagme-meditate, meditate mga minamahal ng uh, salita ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise God. Kaya dito sa gawain ito mga minamahal, talagang ang ating pong nga uh, mapapakinggan salita ng Lord ay uh, purong-puro mga minamahal na mula sa ating mahal na Panginoon. Dahil ito po ay uh, Mayroong unang dalangin ng propeta ng Diyos. But it's praise the Lord. But it's is... hallelujah. Kaya nga dito, maraming nagbago eh. Amen po ba? Maraming pinagpala, mga minamahal dala, ang ating kaluluwa ay lumusog sa pakikinig natin sa salita ng ating, uh, pero yung mga reklamador, yung mga hindi gadawat sa salita ng mga Lapin, o nire mga minamahal, hanggang ngayon, kahit matagal na sila sa paglilingkod, yung iba, mga minamahal, 50 years, mga minamahal, praise God, sa kanila pong siktat, dimension, reliyon, mga minamahal, pero hindi po, mga minamahal, talagang lumusog ang kanila pong buhay. Pero dito sa atin, pinagpala talaga tayo sa lahat ng mga... Grabe yung mga patutuo. Nakakaiyak, nakakabless. Amen? Dahil, uh, talaga mga minamahal, ang ating pong ginagawa, ito yung pinakamahirap na paglilingkod eh. Pagsambay dito sa Jesus Mercury Crusade eh. Dahil mahaba ang oras. Amen? Minsan, binabaliwala natin yung overtime. Lalo sa panahon ngayon, malaki yung oras ng nga overtime na binibigay sa mga nagtatrabaho, sa mga nagsasideline, mga minamal. Pero yung lahat na yan, binabaliwala natin dahil higit nating kailangan kanunay lagi na marinig ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po muna natin ng malakas na palakpak. Music you na tayo ngayon, mga minamahal. Praise God, talagang maibigay na natin ang uh, talagang hinahanap ng mahal na Panginoon na pagpupuri sa Kanya. Shout with the loud voice of, like a voice of triumph. Amen. Mga minamahal na tayo po ay sumigaw ng kasing lakas. Mga minamahal ng trompeta ng pagtatagumpay. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon po is God. At tayo po mga minamahal ay dadako po sa banal na salita ng ating uh, pinakamahal na Panginoon. Ito po natin, the root of all evil. Mga minamahal, ang ugat ng lahat ng uri ng kasamaan. At atin na pong basahin ng ating key verse, mga minamahal, dito po sa unang Timoteo, Kapitulo 6, mga minamahal, ang talata ay Jesus. Praise the Lord. Libro sa unang Timoteo, Kapitulo 6, versikulo Jesus. Kaya ang pagmahigugmaon uh, o salapi, mao ang gamot sa tanang pagkadautan. Huwag tungod sa maong pangibog, may mga tao nga nangisala agikan na sa pagtuo ug ilang gipa labas gipa lab, labas lagbasan ang ilang kaugalingon sa daghang mga kasakitan amen praise the lord praise the lord sa aklat ng unang timoteo kabanata 6 ang talata ay yes sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan Nasa sa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya at tinuhog ang kanilang sarili ng maraming mga kalumbayan. Amen. Bless Palakpakan Lord. natin ang buhay na palakpak ang salita ng ating Panginoon. mahal. Ang mahal po ay siya pong uh, magpala, mga minamahal. Ayon sa narinig, mga minamahal sa salita ng ating mahal na Panginoon, ito pala nga, pag-ibig sa salapi ay uh, nagiging ugat, nagiging ugat ng lahat ng uri ng kasamaan. Kaya pala maraming tao ngayon talaga na lublob sa kasamaan. Amen. Mga minamahal, kahit mga degree holder na, scientist na nga eh, mga minamahal eh. Talagang sila po ya uh, napaibig mga minamahal sa salapi. Mga minamahal, kaya kahit buhay ng tao, wala silang pakialam. Amen po ba? Mga minamahal, praise God, dahil ugat ng lahat ng uri ng kasamaan ang pag-ibig sa salapi mga minamahal. At ito ang pinakamatindi, mga minamahal. Praise God, na mapapahamak, makapagpapahamak sa tao, mga minamahal. Dahil pagka ikaw pala ay umiibig sa salapi, yung pananampalataya mo sa Diyos ay magiging walang saysay na. Amen. Mga minamahal. At pag ang pananampalataya mo, mga minamahal, ay wala nang saysay, mga minamahal, kahit gaano ka pa kayaman, mga minamahal, malungkot ka pa rin. Everybody shout hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na pangyay. Kasi ang taong mapagmahal sa salapi, mga mahal na nag, pinagmumula ng lahat ng uri, ng kasamaan, mga minamahal, praise God, ang kanilang pananampalataya sa Diyos ay mamawala at sila po'y tutuhugin. Ang kanilang sarili ay tutuhugin ng maraming kalumbayan. Amen po ba? Mga minamahal, kaya kahit nasa iyo pa ang lahat ng yaman. Pagka wala ka ng panampalataya sa Diyos, useless pala yun. Palakpakan po muna natin ang ating mga... At ito po'y may limbawa sa banal na kasulatan, mga minamahal. Hindi lang po isang nananampalataya sa Diyos, mga minamahal. Bagkus, mga minamahal, apostol pa ng ating pinakamahal na Panginoon na baliwala yung kanyang panampalataya dahil yung kanyang buhay, ang kanyang puso, napamahal po siya sa salapi. Mga minamahal. Praise God. Basahin natin ang Biblia, mga minamahal. Praise God. Dito po, mga minamahal, sa aklat ng Lukas, Kapitulo 1, Versikulo 6. Libro sa Lukas, Kapitulo 1, Versikulo 6. Sa tubangan sa Dios sila pulos mga matarong. Dili masaway sa ilang pagawi diha sa tanang kasuguan o kalagdaan Christian, sa Ginoo. Lucas 22:1 sa ispo. 21. Libro sa Lucas kapitulo 21, 22 po. Ma 22 bersikulo 1 hanggang sa ispo. Praise the Lord, hallelujah. Sa uno. Og naghiduol na ang pista sa tinapay nga walay igpapatubo nga ginganlan og Pasko. Dos, ug ang mga saserdote nga punuan og ang mga iskriba na naglaraw kun nila sa pagpatay kang Isus kay kay nahadlok manugod sila sa mga tao. Tris, unya si Satanas misulod kang Hudas nga ginganlan og saserdote nga kauban sa napulog duha. 4 og siya miadto og nakigsabot sa mga saserdote nga punuan og sa mga kapitan kun unsaon niya sa pagtugyan kang Hesus ngadto kanila 5 og sila nalipay og nagkasabot sa paghatag kaniyag sa lapi 6 og siya miuyon og nangitag higayon sa pagtugyan kaniya ngadto kanila sa pag sa panahon nga wala diha ang panon sa katawhan amen Praise the Lord. Praise the Lord. Sa ng Lukas, Kabanata 22, ang talata ay 1 hanggang 6. Malapit na nga ang piyesta ng tinapay na walang libadura na tinatawag na Paskwa. Dos, at pinagsisikapan ng mga pangulong saserdote at ng mga eskriba kung paanong kanilang may papatay siya sapagkat nangatatakot sila sa bayan. Tres, at pumasok si Satanas kay Judas na na Iskariote na kabilang sa labing dalawa. 4. At siya'y umalis at nagipag-usap sa mga pangulong saserdote at mga punong kawal kung paanong maibibigay niya siya sa kanila. 5. At sila sila'y nangagagalak at pinagkasunduang bigyan siya ng salapi. 6. At pumayag siya at humanap ng ukol na panahon upang kanyang maibigay siya sa kanila nang hindi kaharap ang karamihan. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal pinuon. Everybody shall praise the Lord. God bless po sa pagkabasa, mga minamahal. Narinig po natin, mga minamahal, ang banal na kasulatan si Apostol Judas, mga minamahal, praise God. Siya po, mga minamahal, ang nagbenta, mga minamahal, sa mga bulaang saserdote, sa ating pinakamahal, Pinong, sa mga bulaang saserdote. Amen sa pamamagitan lamang mga minamahal ng 30 pirasong pilak. Amen. Mga minamahal, praise God. At ang pilak na ito, mga minamahal, ay simbolo nga po ng salapi. Mga minamahal, praise God. Nagawa ni Judas ito, mga minamahal, dahil talagang siya po'y napaibig sa salapi. Amen. Dahil trabaho ni Judas, sa po siyang uh, treasurer ng ating mahal na Panginoon. Tagaingat yaman mga minamahal, pag may binibigay, ang mga manampalataya, mga minamahal, praise God, siya pong humahawak. Dahil ang leader, ang mahal na hindi naman humahawak. Mga minamahal, kaya siya po ang tinalaga. Mga mahal na humawak, tagapag-ingat, yaman. Mga minamahal, praise God. Kaya sa kanyang paghawak, mga minamahal ng pera, lagi nang hawak ang pera, mga minamahal, talagang napaibig siya sa pera. Kaya mahirap pag uh, puro pera ang hawak mo. Eh. Pag isip mo, pera na lang eh. Amen po ba? Mga mahal, talagang mapapaibig ka sa pera. mama mahal, ito po ya, pinagmumula ng lahat ng uri ng kasamaan. Just imagine, 30 pirasong pilak lang, mga minamahal. Binenta niya ang mahal na Panginoon nagbigay sa kanya ng kapayapaan at kagalakan. Magbago sa kanya pong buhay. Nakakita siya ng himala. Mga minamahal na hindi niya pa nakita sukad nung siya po'y ipinanganak mga minamahal. Praise God. Ngunit dahil sa pag-ibig niya sa salapi, mga minamahal, talagang andun. Pumasok na sa kanyang buhay ang lahat ng uri ng kasamaan. Kaya pag pumasok ang lahat ng uri ng kasamaan, dahil ito po'y ugat ng kasamaan pag umibig ka sa pera, pati si Satanas pala papasok din sa ating buhay. Amen. Mga minamahal. Kaya pinapaiwas tayo ng banal na kasulatan na umibig tayo sa salapi mga minamahal. Dahil uh, talagang maraming pananampalataya, maraming tao, mga minamahal. Praise God, ang nasayang po ang kanilang buhay, mga minamahal, dahil sa kanila pong pag-ibig sa salapi. Palakpakan po muna natin ang ating pong pinakamahal. Kaya sabi ng Biblia, ang payo ng Biblia, mga minamahal, dito po sa karagdagan na talata, mga minamahal, sa talata po ng Hebreo 13.5. Praise the Lord. Libro sa mga Hebrohanon, Kapitulo 13, Versikulo 5. Bantay ang inyong pagkinabuhi nga mahigawas kini sa pagka mahigugmaon o salapi. O himoa nga matagbaw kamu sa inyong mga ginabatunan karon Kay siya gayod mao ang nagingon, dili ko gayod ikaw paga pahikabsan ni pagabiyaan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa aklat ng mga Hebreo, Kabanata 13, ang talata ay 5. Mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi. Mangagkasya kayo sa inyong tinatangkilik. Sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan ay hindi kita papagkukulangin. Sa anumang paraan, ni hindi kita pababayaan. Amen. Praise, Praise the Lord. Palakpakan po natin ang banal salita ng ating uh, pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng atin po na basa sa talatang ito, karagdagan po mga minamahal na sinasabi dito na atin pong gagawin, mga minamahal, kinakailangan daw po tayo ay mangilag sa pag-ibig sa salapi. Amen. Ilaga natin, mga maulayuan natin, iwasan po natin, mga minamahal, ang umibig tayo sa salapi. Ang salapi ay kailangan po ng tao. Amen po ba? Mga minamahal, pwede po tayo mga minamahal mag-ipon ng uh, salapi para po sa ating pangangailangan, mag-ipon lang. Pero wag nating ibigin. Body shout, hallelujah. Palakpakan po muna natin ang ating pong uh, pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, praise God. Kasi bilang tao, mga minamahal, habang tayo nabubuhay sa mundong ito, mga minamahal, talagang uh, ang buhay natin walang kasiguraduan. Amen po ba? Bukas makalawa, maghirap naman tayo. O bukas makalawa, pinagpala naman tayo, mga minamahal. Kaya yung salapi, mga makailangan kailangan po talaga natin yan. Mga minamahal, hindi po na, na pinagbabawal. Ang bawal po, mga minamahal, ay ibigin natin ang salaping ito. Mga minamahal, amen? Pero kung tayo po, mga minamahal, ay susunod sa payo ng ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, magkasya lamang kayo kung anong meron kayo. Dahil hindi ko kayo pababayaan, hindi ko kayo iiwanan. Amen. Ang ating buhay mga minamahal bilang tao, sa tao palang mga minamahal, ay napaka-espesyal na sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Dahil yung ibon nga eh, espesyal din sa ating mahal na Panginoon, ang maya. Hindi niya ginugutom yan. Ilabaw na kita. Amen po ba? mga minamahal. Kaya kung magkasya lamang tayo, hindi tayo iibig sa salapi, hindi ko kita magutom dahil ito'y nais ng ating pinakamamahal na Panginoon na ating pong gawin. Pero kung ating pong mahalin ang salaping ito, mga minamahal, isang tiyak na bagay, ang kapamakan po ay naghihintay po sa ating pong buhay. Katulad na mga nangyari sa ilang mga tao ngayon sa mundong ito, mga minamahal, grabe na ang kairapan, grabe na ang kaguluhan, mga minamahal, pero puro pera pa rin, puro salapi pa rin ang kanilang iniisip. Hindi nila mga minamahal ini-exercise ang kanilang pananampalataya na mula sa ating pinakamamahal na Panginoon na mayroong Diyos pala sa langit na kung tayo tatawag, luluhod mga minamahal. Makikinig ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating pong eh uh, maraming tao ngayon, mga minamahal. Punong-puno ng kaguluhan ang kalambuhay. Punong-puno ng kahirapan ang kalambuhay dahil puro pera na lang. Mga minamahal ang kalang nasa isip. Pero tayo dito, mga pinagpala ng ating mga lapanginoon. Body shout, talili. Body shout, praise the Lord. Bagaman dumadanas tayo ng hirap, mga minamahal, pero ang Diyos natin ay totoo. Hindi nagpapabaya sa atin. Sabi nga ni Salmistang David, ang Panginoon ay aking pastol. Hindi ako mga ngailangan. Kanyang pinahiga ako sa sariwang pastulan at pinapatnubay niya ako sa siping na mga tubig na pahingahan. Palakpakan po natin ang ating pumpinakamamahal na Panginoon. Dahil ang Panginoon dahil ang ating pastol, ang ating pastor, mga mga, hindi tayo mga ngailangan. Dahil siya ang nangako eh. Amen po ba? mga minamahal, hindi na tayo iiwanan, hindi na tayo pababayaan, hindi na tayo gugutumin, mga mahal. Kanya pong uh, pinahihiga tayo sa sariwang pastulan sa magandang buhay. Nilalagay nat ng ating mahal na Panginoon ang ating buhay sa napakagandang buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, hallelujah. Dahil ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ay hindi patay. Amen? Tutong buhay na Diyos ang atin po mga minamahal, pinaglilingkuran mga minamahal, at kailanman hindi siya namatay, mga minamahal. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Kaya dapat matuto tayo mga makontento kung anong meron tayo, mga minamahal. Amen po ba? Dahil pagka natutukang makuntento, yan po mga spiritual, yan na kayamanan. Body shall praise the Lord. Dahil yan ay sinalita ng ating pong pinakamahal, utos ng ating pinakamamahal na Panginoon yan. Makuntento tayo kung anong meron tayo, mga minamahal. Praise God, dahil aanhin mo ang lahat ng yaman sa mundong ito, mga minamahal. Kung ang iyon namang espiritual, yung iyon namang panampalataya, ay walang kabuluhan sa ating pinakamahal na Panginoon. Amen po ba? Sabi ng ating mahal na Panginoon, buang daw ang tao na yun, mga minamahal pag nasa yong lahat ng kayamanan, lahat ng salapi, mga minamal pero patay ka sa spiritual na buhay, sa na malapinon, ang tawag na malapanginon sa taong yon sa kristanong yong ay buang, mangmang sa Tagalog, mga minamahal, please God, nakasulat sa banal nakasulatan, kasulatan, basahin po natin mga minamahal, sa aklat ng Lucas 12, 16, 21 po. Libro sa Lukas, Kapitulo 12, Bersikulo 16, Hantod sa Bersikulo 21. Og iyang gisugin silag usaka sa kasambingay nga nagingon. Ang yuta sa usa ka taong dato, mihatag og daghang abot di city. Og namalandong siya sa iyang kaugalingon nga nagingon. Unsa may akong buhaton, kay wala man ako'y katipigan sa akong mga abot. Trisi. Og siya miingon. Ang akong buhaton mao kini, akong gubaon ang akong mga budiga ug tukuron ko ang labi pang dagko ug sulod ni tipigan ko ang akong tanang abot ug ang ang mga kabut kabtangan bisnoybi. Ug niya magaingon ako sa akong kalag. Kalag gikatagan na ikaw ubay-ubayng bahandi alang sa daghang katuigan. Pumahulay ka, kumaon ka, uminom ka, ug magsadya ka 20. Apan ang Diyos miingon ka niya, Uy buang, karong gabi una, ang imong kalag pagkakuhaon gikan kanimo. O kinsa na may makapanag-iya sa mga butang na imong gitagana, 21. Maingon niya na ang nagatigum ug mga bahandi alang sa iyang kaugalingon, apan dili bahandi anon ngadto sa Dios. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sa Aklat ng Lukas, Kabanata 12, ang talata ay 16 hanggang 21. At nagsaysay siya sa kanila ng isang talinghaga na sinasabi, Ang lupa ng isang taong mayaman ay namumunga ng sagana. 17. At iniisip niya sa sarili na sinasabi, Ano ang gagawin ko sapagkat wala akong mapaglalagyan ng aking mga inaning bunga? 18. At sinabi niya, Ito ang gagawin ko. Igigiba ko ang aking mga bangan at gagawa ako ng lalong malalaki at doon ko ilalagay ang lahat ng aking butil at aking mga pag-aari. 19. At sasabihin ko sa aking kaluluwa, Kaluluwa, marami ka ng pag-aaring nakakamalig para sa maraming taon. Magpahingalay ka, kumain ka, uminom ka, at matuwa ka. Bainte. Datapot sinasabi sa kanya ng Diyos, Ikaw na haling, hihingin sa iyo sa gabing ito ang iyong kaluluwa at ang mga bagay na inihanda mo ay mapapasa kanino kaya. Baiti uno, gayon nga ang nagpapakayaman sa ganang kanyang sarili at hindi mayaman sa Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Dalaygo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ha? klaro, hindi ako yung uh, talagang uh, nagsabi noon na buang ang tao, mga minamahal, na puno ng pera. Pero wala siyang espiritual na buhay, mga minamahal, sa ng ating mahala Panginoon. Patay ang kanyang panampalataya. Amen po ba, mga minamahal? Praise God. Dahil mismo nga din ang ating mahala Panginoon, mga minamahal, nagbigay ng halimbawa. Kompleto eh. Yung binigay halimbawa ng ating mahala Panginoon, sa kanya, bangan lang eh. Mga minamahal, kamakamalig lang ang kanya pong natatamasa, mga minamahal na biyaya sa kanya pong buhay, mga minamahal. Ang ating mahal na Panginoon, nung siya po, mga minamahal, ay bumaba, nagpakita ng halimbawa, lahat ng kayamanan na narito, nakikita, mga minamahal, sa mundong ito, mga minamahal, ay ibibigay sa kanya nung hari sa mundong ito. Body shout, hallelujah. Body shout, praise the Lord. Ibibigay sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Mismo ang ating mahal na Panginoon tumanggi. Hindi niya tinanggap yun. Mga minamahal, ang kayamanan na yun, mga minamahal. Dahil kinakailangan tayo ay kumilala sa Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, po isga, dahil pagka kinikilala mo na mayroong Diyos, kumikilala ka sa Diyos, mayroong kang totoong panampalataya sa Diyos. Amen po ba? mga minamahal. Kasi pag hindi mo kinakilala ang Diyos, mga minamahal, ikaw po mga ma ay maalipin ng kayamanan sa mundong ito at mapapamahal ka sa salapi at sa kayamanan sa mundong ito at ang tungo nito ay ikawasak ng iyong buhay, ng iyong panampalataya, spiritual na buhay, ang kahantungan nito ay kamatayan doon sa dagat dagatang ang apoy. Everybody shout hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pong nga pinakamahal. Kasi The root of all evil is love of money. Amen po ba? Lahat ng uri ng kasamaan, mga minamahal, ay uh, nagmumula sa pagmamahal sa salapi, sa kayamanan. Amen po ba? Ang mayaman tao, tinawag ng malapino na buang, mga minamahal. Then nakita ng Diyos, mga minamahal, na talagang ang kanyang puso ay nandun na sa kayamanan, sa salapi, kaya tinawag siyang buang ng ating pong pinakamahal na Panginoon, dahil mapasayo man ang lahat ng ito, ang punta mo balang araw pag namatay ka, hindi langit, kundi imperno. Amen? Mga mamahal, palakpakan po muna natin ang ating pong pinakamahal. Pero kung tayo po'y magkasya lamang, sa anumang meron tayo, lalo na sa panahong ito, mga minamahal, malulugod ang Diyos sa atin. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout hallelujah. Bakit po malulugod ang ating pin? 'Yun ang kaluguran ng mahal na Panginoon. Ang sumusunod tayo sa utos ng ating dakilang Diyos. If we obey the law of the Lord, there is a blessings from the Lord. Everybody shout hallelujah. Everybody shout praise. Kaya saan kasusunod? Sa pagmamahal sa salapi, sa kayamanan, sa mundong ito? o sa inuutos ng ating mahal na Panginoon na siyang katwiran ng ating dakilang Diyos na kung manatili ka lamang kontento kung ano meron ka, mga minamahal, at least patuloy ka kumikilala sa ating pinakamahal na Panginoon, bagyo man, pandemya man, ano mapangyayari pangyayari sa mundong ito, mga mahal, patuloy ka nagbibigay lugod sa ating pinakamahal na Panginoon. Amen po ba? mga minamahal, dahil pagpatuloy mo pinaluguran ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ang lahat ng pagpapala ay nasa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya niyang ibigay ang lahat ng bagay, mga minamahal, basta tayo ay maging spiritual minded, mga minamahal, sa ating pumbuhay paglilingkod, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi kang nag-hallelujah, praise the Lord! Lagi kang pumapalakpak sa ating kumakanta ng mga papuri. Dahil pag ginagawa mo yan, mga minamahal, yan po'y espiritual na mga kayamanan. Mayroong isang anghel na bababa, mga minamal dito sa lupa, lahat ng iyong paghaliluya, mga minamal, lahat ng iyong pagpalakpak, lahat ng iyong pagpupuri, kukunin nila yan, dadalit doon sa karihan ng ating pinakamahal, pinakamahal, ang araw. Ilibre kang mansyon doon sa buhay na walang hanggan. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, hallelujah. Palakpakan po muli natin ang ating pumina kamamahal na Panginoon. Mga minamahal, dahil sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, dito po mga minamahal sa aklat, mga maulibro, mga minamahal na nga Mateo, sa is disinoy B-21. Atin pong basahin. Libro sa Mateo Kapitulo 6, Bersikulo 19, Bihantod sa 21. Ayaw kamo pagtigom ug mga bahandi alang kaninyo din ni sayuta. Din ang tangkub ug ang mga taya nagakutkot. Ug din ang mga kawatan na nga pag na nga panagkasaka ug nanagpangawat. 20. Hinunoa, pagtigom kamo mga bahandi alang kaninyo dito sa langit diin tangkub ni taya nga magakutkut o diin walay mga kawatan nga magapanag mga panagkasaka o magapangawat 21 kay hain gani ang imong bahandi ato asab dito ang imong kasing-kasing <laughs> Praise, the Lord sa aklat ng Mateo kabanata sa isang talata ay 19 hanggang 21 Huwag kayong magtipon ng mga kayamanan sa lupa na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang at dito'y nanguhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. 20. kundi mga tipon kayo ng mga kayamanan sa langit na do'y hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang at do'y hindi nanguhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. 21. ono, sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, doon naman, duroon ang iyong puso. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout hallelujah. Huwag tayo mag ng mga kayamanan na talagang nasisira, na walang kabuluhan. Amen? Nakapagpapahamak sa atin. mag tayo ng salapi ng kayamanan, mga minamahal, praise God, yung makayamanan na, na makalangit. Amen? darating ang panahon, mga minamahal, kung saan naroon ang iyong kayamanan, doon naman doon ang iyong puso. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, hallelujah. Dahil pag nag-treasure ka ng kayamanan na espiritual panglangit, mga minamahal, darating ang panahon, talagang doon ang iyong puso para roon sa kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Mga minamahal, pero kung ang iyong kayamanan na iniipon, mga minamahal, ay panglupa lang. Ang mga kayamanang minamahal mo, mga minamahal, ay nabubulok, nananakaw, mga minamahal. Doon pupunta ang puso mo. Pagdating po ng panahon, pariyo kayong uorin, pariyo kayong babalik sa alabok, dahil lahat ng bagay, pagdating ng panahon, mawawala. Isa lang hindi mawawala, ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po <laughs> Sabi sa mga mayayaman, no? mayroon payo ang Biblia. Mga minamahal, yung mga nagpapayaman sa salapi, nag-iipon na maraming kayamanan, di nag-iipon ng espiritual na kayamanan. Mga minamahal, unang Timoteo, sa is hanggang 19, alas verse po, Proverbs chapter 11, verse 4. libro sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 17 hantud sa 19 ug mahitungod sa mga dato niining kalibutana sugua sila sa dili pagpahitaas sa ilang kaugalingon ni sa pagbutang sa ilang paglaom diha sa walay kasiguruhan nga mga bahandi kun dili hinuon diha sa Dios nga nagahatag kanato sa madagayaon gayud sa tanang butang aron atong pagkakalipayan. Disi utso, kinahanglan managbuhat silag maayo sa pagkadato sa mga maayong binuhatan, sa pagka, mahi, ma, pagka mahinatagon o pagka mapaambiton. Disi sa inguni ini ginabutang nila ang ginabutang nila alang sa ilang kaugalingon ang in, ang maayong patukuranan alang sa umaabot aron ilang makuptan kanang kinabuhi nga mao ang tinuod gayud nga kinabuhi. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa aklat ng unang Timoteo, kabanata sa isang talata, ay 17 hanggang 19. Ang mayayaman sa sanglibotang ito ay pagbilinan mo ng wag magsipag mataas ng pag-iisip at wag umasa sa kanyang kayamanang di nanatili kundi sa Diyos na siyang nagbibigay sa ating sagana ng lahat mga bagay upang ating ikagalak. 18. Na sila'y magsigawa ng mabuti, na sila'y magsiyaman sa mabuting gawa, na sila'y maging sa pamimigay, maibigin sa pamamahagi. 19. Na magtipon sa kanilang sarili ng isang mabuting kina sa saligan para sa panahong darating upang sila'y makapanangan sa buhay na na buhay. E Palakpakan po natin yung banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Everybody show praise the Lord. Yung mga mayayaman dyan, mga minamahal, huwag kayong magpasigarbo na mayaman kayo. Marami kayong salapi, marami kayong pera, mga minamahal. Praise God, sabi ng ating mahal na Panginoon, talagang kinakailangan matuto kayong gumawa, mga minamahal, magbahagi ng iyong pagpapala, mga minamahal. Praise God. Lalo na pagbahagi mo sa pag-aari ng mga lapay noon. Ibalik mo yung para sa Diyos. Amen. Baka mamaya hindi mo binibigay ang uh, para sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Yan po ang uh, mga bagay na makapagsira ng iyong buhay pagdating ng panahon. Maging ang iyong kaluluwa. Dahil pag nanatili ka dyan, mapamahal ka dyan, mga minamal, Ugat ng lahat ng uri ng kasamaan. Lalayo ang puso mo sa pagkakilala sa ating malapit. lalayo ang puso mo sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lalayo ang puso mo sa pagbibigay sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi na, mahal na Panginoon, kailangan bukas ang uh, iyong mga kamay. imen po ba? Sa pamamahagi, mga minamahal. Dahil yan po ang spiritual na kayamanan, mga minamahal. po, God. At ang patutunguhan yan, totoong buhay! Hindi piking buhay! Totoong buhay, mga minamahal! Pangako ng ating mahal na Panginoon! sa kanya pong pagbabalik. Dahil yung katwira ng ating nakilang Dios Proverbs chapter 11, verse 4, ang kayamanan sa mundong ito, mga minamahal na nandito, ay hindi makapagliligtas sa tao, mga minamahal, ang kayamanan sa mundong ito, dadalhin ang tao sa pagkapahamak. Ngunit ko ang katwira ng Dios ay nasa iyo, yan ang magbibigay siya ng kaligtasan at buhay. Hallelujah! Praise the Lord. po natin yung last verse, chapter 11, verse 4 libro sa Proverbio, Kapitulo 11, Versikulo 4. Ang kadato dili magapulos sa adlaw sa kaligot apan ang pagkamatarong magaluwas sa tawo gikan sa kamatayon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa aklat ng Kawikaan, Kabanata 11, ang talata ay 4. Ang mga kayamanan ay walang kabuluhan sa karawan ng poot. Ngunit ang katwiran ay nagliligtas sa kamatayan. Amen. Verse Malakpakan po natin ang ating kinakamahal. Jesus, ang kamatayan ng tao pag nating ang panahon, dalawa, physically dead, spiritually dead. Mga minamahal, God. Kaya tinuturuan tayo dito kung paano at ano ang ating pahalagahan habang nabubuhay tayo sa mundong ito. Dahil hallelujah. ang buhay walang sigurado, pero ang kamatayan mo abot sa tao, sigurado. Pero kung abot man kana na, mga igsoon ko, nakagitigom na bahandi dito sa langit, mga igsoon, di ka magmahay! Ilabi sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na patay niya ng katwira ng Diyos. Mamuhay tayo, mga minamahal, praise God, ng ayon sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Dahil ingon niya, di tayo pababayaan. Di tayo iiwanan ng na Panginoon.